So, what up mga Popsy Wops? Ito po ang kauna-unahang Euro Flash na color black. Yan daw yung unang release sa area namin sa Bicol, sabi nila. So, anyway, fully digital na po siya, as you can see. And FI push, ay hindi po siya FI, carb type po siya. Carb type, yan. So, marami nagtatanong tungkol dyan. So, radiator niya po, wala po siyang radiator, air cooled lang po siya. Hindi po siya liquid cooled. Yan, cold plated. No. So, next is ang upuan niya. Yan. Ang upuan niya po, hulmado na. So, mostly may mga nagmo-mod, pinapahulma, pero yan po, hulmado na siya. And isa pang nalata ko, mataas yung ground clearance niya. So, as you can see, para siyang backbone sensation, kasi halos di ko na maabot ng paa ko. At isa pang pinakauna ko nalata, malapad yang dyan na part. Yan. So, para siyang kasing lapad siya, almost kasing lapad ng Yamaha Sniper. Yan. And mabigat yan handlebar niya. Tawag ba dyan? So, pwedeng maganda yung stability niya. So, all in all po, maganda siya. Gusto ko siya. I can recommend ang Euro Flash. Kasi para siyang RS na rider na sniper. So, ayan po. Nasa skyline po kami. Main skyline. Alright. So, anyway, ang price po nito, if I'm not mistaken, nasa 53,000 yung cash. Kung yung monthly for 3 years is 3,600 something. At ang down payment niya ay 3,500, 5,000, and 10,000. Sound check tayo mga kaibigan. Ayan. Ang gas ko. Ayan po mga kaibigan, for registration pa. Yan po ang tunog ng ating Euro Flash R150. So, tune in na lang guys para sa mga iba pang detalye ng Euro Flash 150.